Mayroong sakit ang buong pamilya ni Ginang Mary Rose Fingol. Siya at ang kanyang dalawang anak ay may pabalik-balik na ubo, sipon at lagnat, habang ang kanyang asawa naman na stroke patient ay mayroong trangkaso. Dahil sa hirap sa buhay, hindi nila magawang makapagpakonsulta sa doktor. Sa tulong ng serbisyong kasambahay, nabigyan ng lunas ang sakit ng pamilya. Nabigyan din sila ng libreng gamot sa isinagawang medical mission ng UNTV at Members Church of God International sa Barangay Tabang, Plaridel, Bulacan. Kung wala pong may medical mission na to, siguro po hindi po namin alam kung saan po kami kukuha ng pambiling gamot. Kaya nagpapasalamat po kami sa medical mission na ito kay Brad Eli Soriano. Labis naman ang kaligayahan ng 24 anyos na si Annalisa mag-isa nang mabunot ang matagal ng sumasakit ng ngipin. Ako po yung magpapabunot na. Kasi po wala po kasi mahal po ang pagpapabunot. Nalaman ko po na may libre. Napunta na po ako dito. Ilan lamang si Annalisa at ang pamilya Pingol sa mahigit 1,031 residente na napaglingkuran sa iba't ibang libreng medical services. Mayroon ding natulungan sa problemang legal, nakapagpagupit ng buhok at nakapagpamasahe ng libre. Actually po, nagkakaroon po kami ng mga medical mission pero ngayon lang po merong kumpleto talaga. So may massage, may legal, may dental, may medical, masayang-masaya. Kami din po ay lubos na nagpapasalamat po kay Brad Eli at saka po kay Brad Daniel Rason. At syempre po sa UNTV din. Samantala, mayroon ding 2 babae na naaksidente sa motorsiklo ang nagtungo sa medical mission para sa kailangang medical assistance. Naghahanap po kami ng ganitong center, medical. Salamat na lang po dahil napunta po kami dito. Natulungan niyo po kami. Nagamot po kami, natulungan, napakain po. Pagkatapos po ng lunas po sa amin, na tinignan po kami dito, binigyan po kami ng gamot. Marami po natutulungan dito sa medical mission. Isa na rin po kami dito. Nestor Torres para sa Serbisyong Kasangbahay.